ating pong call to worship ay manggagaling po sa Psalm 96. Ito po ay ang nagsasabi na ang Diyos ang makapangyarihang hari. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Si Yahweh ay papurihan nitong lahat sa daigdig. Awitan ng Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit sa ay pahayag na si Yahweh ay dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Si Yahweh ang tunay na dakila, marapat na papurihan. Higit sa sino mang Diyos, siya'y dapat katakutan. Ang Diyos ng sanlibutay, pawang mga Diyos-Diyosan. Si Yahweh lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Naliligid siyang lagi ng dangal at kabanalan. Ang lubos niyang kagandahan ay sa templo na mamamasdan. O si Yahweh ay purihin ng lahat sa daigdigan. Purihin ang lakas niya at ang kanyang kabanalan. Ang pagpuri ay iukol sa pangalan niyang banal. Dumulog sa kanyang templo at maghandog ng mga alay. Kung si Yahweh ay dumating sa likas niyang kabanalan, humarap na nanginginig ang lahat sa daigdigan. Si Yahweh ay siyang hari, sa daigdig ay sabihin, sanlibutay matatag na kahit ito ay ugain. Sa paghatol sa nilikha, lahat pantay sa paningin. Lupa't langit ay magsaya, umugong ang kalaliman. Lahat kayo na nilikhang nasa tubig ay magdiwang. Ang bukirin at ang lahat ay naroon ay sumigaw. Pati mga punong kahoy sa galak ay mag-awitan. Si Yahweh ay papurihan pagkat siya ay daratal. Paririto sa daigdig upang lahat ay hatulan. Tapat siya kung humatol at lahat ay pantay-pantay. Tayo po ay manalangin. Marami pong salamat, Panginoon, sa araw na to. Muli narito kami sa iyong banal na sambahan. Tunay nga po na ikaw ang aming hari, makapangyarihan sa lahat at Diyos ng lahat, Panginoon, noon, ngayon at magpakailanman. Tunay nga po na ikaw ay dapat purihin, sambahin at pasalamatan sa lahat ng mga ginagawa mo sa iyong mga anak, Panginoon. Tunay nga po na kami ay inyong inaaliw sa lahat ng sandali, Panginoon, at ikaw po yung aming dakilang manggagamot sa buhay namin, O Lord. Sa panahon na to, O Lord, amin pong hinihiling ang aming mga kapatid na inyo pong dalhin sa lugar na ito, Panginoon, upang sama-sama po kaming magpuri sa iyo at sumamba, O Lord. At ganun din po sa aming mga kapatid na may mga sakit ngayon, napakarami po nila, Panginoon. Hindi ko na po sila iisa-isahin. Kaya nga po, tumudulog po kami ngayon sa harap niyo, O Lord. Nawa, Panginoon, ilagay mo ang iyong mga kamay sa kanila, Panginoon, mula ulo hanggang paa, Panginoon, upang maramdaman nila ang init ng pagmamahal mo at ang katiyakan na sila ay gagaling, O Lord. Alam namin na ikaw lamang po ang makapagpapagaling sa kanila dahil sa mga kwento doon sa unang panahon, Panginoon, na marami kang ginamot, mga bulag, mga pilay, mga inaalihan ng Diablo, O Lord, na gawa mong lahat yun, na paalisin lahat, at sila'y gumaling. Kaya nga po, O Lord, sa umagang ito, inihibig po namin sa inyo ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman, O Lord, na ang lahat ng mga may sakit po ngayon, O Lord, may ubo, may sipon, at iba't iba pa na kayo lamang po makapagpapagaling, Panginoon. Alam namin na mahal na mahal mo kaming lahat. Wala po kaming magagawa kundi kayo lamang ang aming sambahin, ang aming purihin, O Lord. Nawa, Panginoon, alisin mo po ang lahat ng sagabal sa aming paligid, Panginoon, at patuloy ka naming pupurihin at sasambahin. O Lord, salamat po at nawa, Panginoon,
ay i-bless mo rin po ang aming panambahan ngayon, pati na rin po yung banal na salita na hihatid mo sa amin sa araw na to, Lord. Tunay nga po na ikaw po ang aming Diyos, ikaw po makapangyarihan, hari sa lahat, O Lord. Wala kaming sasambahin kundi ikaw lamang, Panginoon. Marami pong salamat. Ito po ang aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Mangyari pong tumayo tayong lahat para sa pag-awit natin sa ating Panginoon. Ayan po, good morning po sa inyo lahat. Magre-request lang po ako, bakante po, laki-laki. Baka pwede po tayo mag-move forward para po yung mga darating po, nakalaan po sa kanila yan. Ayan. Hindi po ako nangangagat. Ayan, ayan po, ayan. Thank you po. Ayan. Para po, ayan. Ayan, baka pwede lang po. Salamat, salamat po sa inyo. Ayan. So, yun nga, itong week po na ito talaga, napaka daming mga pinagdadaanan ng bawat isa, may mga may sakit, kung ano-ano po yun. Pero hindi po magiging hadlang yan para po papurihan natin ng Panginoon. Bagkos, patuloy pa rin tayo magpasalamat sa Kanya, patuloy po natin siyang dakilain, patuloy po natin siyang sambahin, at patuloy po natin siyang awitan po na nanggagaling sa ating puso at isipan na talagang magpapasalamat tayo sa lahat ng ginawa niya sa atin. Reminder lang din po yung mga nangyayari sa atin na baka naabuso rin po natin yung katawan natin, kaya nagkakasakit po tayo or sa panahon din po. Pero, yun po. Pasalamatan pa natin sa Diyos. Mabuti man o malungkot na dumarating po sa buhay natin, eh, sa Panginoon pa rin po ang papuri at pasasalamat. Kaya awitan po natin sila, ang ating Panginoon. When I have
refresh po ang ating mga buhay po. Ayan, hinihingal na po ako. Ayan po, sa patuloy po tayong magpuri sa Panginoon. Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa mga patuloy na biyayang pinagkakaloob niyo po sa amin, Panginoon. Na kahit na minsan matigas po ulo namin, na hindi kami nakikinig sa iyo, O Lord God, napaka-stubborn namin, pero patuloy mo kaming niyayakap, patuloy mo kaming minamahal, patuloy kang nandyan sa amin. Hindi ka nagsasawa, Panginoon. Kaya Ama, narito kami lumalapit sa iyo. Pakinggan mo yung nilalaman ng puso at isipan namin. Pakinggan niyo po, Ama, yung awitin namin, Panginoon, na nangumula sa puso namin, na ikaw po ang sinasamba. Dinadakila, Ama. Pinupuri ka namin, Ama. Maraming sa lahat, Panginoon. Narito kami, Panginoon, para sumamba sa iyo, para dalakilain ka. Maraming salamat, Ama. Ang aming dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. So
Tayo po'y manatili na tayo at tayo manalangin sa ating Panginoon. Panginoon Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa umaga ito na kami po'y muli ninyong nagsama-sama sa ilalim ng iyong grasya. Kami po'y nabibigyan niyo ng lakas at nararanasan namin ang kabutihan niyo sa araw-araw. Kaya nga po, inaawit namin ang iyong pag-ibig sa araw-araw, hindi lang sa aming mga bibig, kundi sa aming mga puso. Buhay na nagpapasalamat sa inyong kabanalan, kadakilaan at kabutihan sa amin. O Diyos, salamat po dahil patuloy kayong kumikilos, patuloy kayong gumagawa ng mga kabutihan sa bawat isa sa amin, bawat isa ng inyong mga anak, maging sa mga pangyayari sa buong mundo at sa pangyayari sa bawat detalye ng aming buhay, kayo po ang may hawak. Kaya
patuloy kami nagtitiwala, O Diyos. Nagpapasalamat din na dahil sa kabila po na yung mga kakulangan, kasalanan, mga bagay, Panginoon, na nagagawa namin na hindi nakakabuti sa iba. Maging mga naiisip at nararamdaman namin, Panginoon, na hindi nakakapagbigay ng kaluguran sa inyo. Salamat sa kapatawaran, O Diyos. At patuloy man namin nagagawa ang ilang mga bagay nito, kami po'y humihingi sa inyo ng kapatawaran, O Diyos. Nagagawa lang namin to dahil alam namin na pagmamahalin niyo sa amin sa pamamagitan ni Kristo ay nariyan palagi. Nangangako kayo, Panginoon, na pag aming inilalapit sa inyo ang aming mga kasalanan, ay nariyan kayo upang kami ay patawarin at linisin. Kaya patuloy niyo po kaming linisin, Panginoon. Patuloy niyo po kaming baguhin ayon sa inyong katuwiran, ayon sa inyong katotohanan. Kami maging kawangis ni Kristo. Dahil bilang inyong mga anak, nais kami maging katulad niya. Dahil kami Panginoon ay nagdanais na maranasan ang buhay kagaya niya na puno ng pagtitiwala sa inyo, pagmamahal sa kapwa, pag-alay ng aming buhay para sa inyong kaharian, sa inyong paghahari. Diyos, kami nananalangin sa aming mga mahal sa buhay, bilang sa aming pamilya, na patuloy niyo po kaming bigkisin, patuloy niyo po kami, Panginoon, bigyan ng kaliwanagan sa mga problema na dumarating sa aming mga tahanan, sa mga sakit, lalo na, Panginoon, ngayon na ang daming nakakaranas ng karamdaman. Kami po ay nanalangin ng kagalingan mula sa inyo. Dahil alam po namin, Panginoon, na hindi po baliwala sa inyo ang aming kahirapan sa physical na karamdaman at ano pa mang mga kabigatan na hinaharap namin araw-araw, O Diyos. Tulungan niyo po kami na patuloy na magtiwala sa inyo, na humiling sa inyo ng kalakasan, kagalingan at kapayapaan sa iyong mga puso at isipan habang kami dumadanas ng kabigatan o ng karamdaman sa iyong mga katawan o kahit ang aming mga mahal sa buhay, O Diyos. Kami nagtitiwala, Panginoon, na maging ang mga suliranin o ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob na yung mga pamilya, sa aming mga relationships, kayo, Panginoon, ang hindi lang mamamagitan, kundi mangingibabaw, Panginoon, sa lahat ng aming mga hinaharap. Patuloy niyo pong palalimin din, Panginoon, ang paglago ng aming mga pamilya sa pagkilala sa inyo, paglilingkod at pagtuturo sa aming mga anak kung sino kayo at kung paano mamuhay na may pananampalataya at pagmamahal. At nawa, Panginoon, ang aming simbahan ay patuloy na maging matatag dito, Panginoon, sa pagtulong sa amin na makilala ka pa, mapaglingkuran ka, sambahin ang iyong pangalan. Tulungan niyo po kami ng patuloy, O Diyos, habang ang taon na ito ay lumilipas na rin at sasalubong na naman kami ng bagong taon, O Diyos. Patuloy niyo po kami samahan sa paglalatag namin ng mga plano na hinihiling namin ng inyong kagalingan, ng inyong katalinuhan, ng inyong direksyon at ang inyong provision sa lahat, Panginoon. Bigyan niyo po ng sapat na katatagan at
kalakasan din ng aming mga board of trustees, ng aming mga elders, mga church leaders, Lord. Na anuman ang mga susunod pa pong magagawin ay gagampanan namin ng may puso dahil alam namin, Panginoon, na ipinagkatiwala po ninyo ito sa amin. At kami ay hindi lang kumikilos ayon sa aming mga nalalaman o sa aming mga kagalingan, kundi kumikilos kami ayon sa inyong kalakasan. At kumikilos kami para sa inyong kaharian. Patuloy niyo pong pagpalain namin simbahan sa patuloy namin pagkilos sa mga ministeryo, sa mga gawain. Tami pa mga inaasang Panginoon na magagampanan namin pag-abot sa aming kapwa, pagpapahayag ng iyong salita, at maiparanas sa kanila ang buhay na may Diyos na nag-ahari. Tulungan niyo po kami na ang aming pagkilos na ito bilang isang lokal na simbahan ay maranasan naming komunidad. Ay panalangin man lang o kahit papaano ang Panginoon ay makapagbigay ng presensya sa kanila. Tulungan niyo rin po ng aming mga kasamahan na wala dito, Panginoon, o nasa ibang lugar, sa ibang bansa. Ingatan niyo po sila, Panginoon. Patuloy po kayong magpakilala sa kanila at gabayan sila sa kanilang mga desisyon. Samahan din po sila, Panginoon, na makahanap din ng mga pagkakataon na makapaglingkod sa inyo at mapapurihan ka sa kanilang oras o panahon. Hindi man kami magkasabay, Panginoon, kundi kakasama kami naglilingkod sa isang Diyos. We pray also, Lord, sa aming bansa na patuloy na nangangapa pa rin, Panginoon, sa pabago-bago sitwasyon ng ekonomiya, pabago-bago sitwasyon ng lahat ng mga pangyayari sa bansa. Dalangin namin na marami pa rin, Panginoon, ng mga liderato na kumikilala sa inyo o magkaroon ng takot sa inyo, panggampanan ng kanilang sinumpaang tungkulin na maglingkod sa bayan. Dalangin namin, Panginoon, ng kanilang paglilingkod ay talagang makapagdala ng kabutihan sa kanilang nasasakupan. Dalangin din namin, Panginoon, yung asularin ng buong bansa, Panginoon. Sana ay ang kahirapan, ang kawalan ng kakulangan sa edukasyon, ang pagdami, Panginoon, ng mga krimen, ang pagkawala ng halaga ng buhay ng tao, Panginoon, nawa ay mabawasan nito, Panginoon. Magampanan namin bilang mga Kristiyano, Panginoon, na kahit papaano maging boses ng katotohanan, pagmamahal at hustisya sa bansang ito. Sa aming mga mensahe, sa aming mga simple mga paikitungo, at sa aming pagmamahalan. O Diyos, dalangin din namin ng buong mundo sa ngayon lamang, Panginoon, ay hindi lang tatlo, apat ang malaking tigmaan na nangyayari sa mga bansa. Panalangin namin, Panginoon, ang nanawa ng inyong kalooban ng kapangyayari, Panginoon. At kami din, Panginoon, ng mga Kristiyano ay patuloy na tumingin kay Jesus sa mga pangyayaring ito. Matutunan namin tumingala at itanong sa iyong mga sarili sa mga panahong ito, saan ba tutungo si Jesus? Kanino ba lalapit si Jesus? Sino ba ang kanyang yayakapin, gagamutin ng sugat at sasamahan? Malinaw, Panginoon, na ang mga inosente, mga naargabyado, ang mga biktima sa gitna ng mga arogante, mga mapangabusong, mga makapangyarihan sa mundo. O Diyos, nawa ang inyong kalooban, katotohanan at
pagmamahal ang mag-aari. Panginoon, kami po ay nagtitiwala sa inyo. Hindi man po namin alam ang lahat. Hindi man po namin maipaliwanag o maintindihan ang lahat. Kami nagtitiwala na sa inyo lamang lahat ng katotohanan, kabutihan, at ang inyong pagmamahal sa amin ay hindi magbabago. O Diyos, patuloy niyo po kami samahan maging sa umaga ito. Bigyan niyo po kami ng bukas na puso at isipan sa pagtanggap na yung mensahe. At salamat po dahil inyong presensya ay nasa aming kalagitan. Lord, nagpapasalamat po namin ng lahat. Ito po ang panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako po na po tayo muli, mga kapatid. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa kabila ng napakarami pong kumakalat na sakit ngayon. Ano po? Sabi ng post ng isang kaibigan ko, more than 13 o more than 18 daw na flu-like viruses ang kumakalat ngayon sa bansa natin. Ang tanong ko, alin doon ang meron ako ngayon? hindi naman to COVID dahil masarap naman ang aking kain kahit napapasarap naman ang kain at nag-check din ako na aking oxygen mataas naman. At salamat sa Diyos dahil kahit biglaan itong pagkakataon nito dahil hindi po ako nakaschedule sa umaga ito, pero kahit papaano nakapagpahinga ako para makapaghanda pa rin ng mensahe para sa umaga ito. At wala namang problema hanggat kaya, ano. Ito yung isang pribileho na makapaglingkod sa Panginoon, lalo na sa pagbabahagi ng kanyang salita. So muli po tayo magpapatuloy sa ating pag-aaral ng the love or loving others. Na medyo connected din kayo na sa inawit sa atin na sa pangungunan ni Atene, yung to sing of His love forever. Pero I'm taking you back to a much older song na alam nyo ng mga bata pa kayo or tinuro nyo sa mga bata. Alam nyo ito, yung kantang The Love of Jesus. Pag sinabi nyo, sweet and marvelous, medyo taga Manila kayo, pag sinabi nyo sweet and wonderful, Bisaya kayo katulad ko. Dahil sa amin, sweet and wonderful ang alam namin. Pagpunta ko ng Manila, ba't naging sweet and marvelous? Pero pagtingin ko sa YouTube, parehong meron. So pareho palang meron yung version na yun. So alam niyo tong kanta na ito, no? The love of Jesus, sweet. Wala pa akong sinasabing ganun, gumano na kayo. Sweet. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus. Oh, oh. Marvelous. Huh? O kaya sweet and wonderful sa amin. Kasi wonderful love talaga dapat yun eh. Hindi marvelous eh. Tama na yung debate. Kasi dapat ko talagang kakantahin dito is yung deep and wide. Ano? Kaya naisip ko, mas maganda yung sweet and marvelous. Kasi it gives us that feel good. Ano? Na parang pag naisip natin yung pagmamahal ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Jesus, we could just sing of His love forever. That sweet and marvelous love of God nararanasan natin. It feels good. And tama lang naman. And napakabuti talaga ng Diyos dahil hindi lang siya nararanasan natin siya bilang simbahan, but you can also experience His love for us even in our individual, private, personal lives. And it really is sweet and marvelous. It always feels good na makapag-reflect tayo kung gaano napaka-faithful ng Diyos sa ating buhay, kung paano siya naging unconditional. It's sweet and marvelous indeed. Kaya lang, masasabi pa rin ba natin sweet and marvelous kapag itong love ni Jesus sa atin, ipinapapasa niya sa iba? If He now calls us to pass it on, this love of God in Christ for us, kapag it comes to loving others, kapag tayo na ang doer of that love, unang-una, sweet and marvelous pa rin ba yung nararanasan natin? Tapos kapag ipinapapasa na natin sa kanila, sweet and marvelous din ba yung nararanasan ng iba? That's the question. And would it still feel good to sing the love of Jesus, sweet and wonderful or sweet and marvelous? Now with that, anyahan ko po kayo muling tumayo dahil nakapagpahinga na po kayo.
Basahin po natin ang Matthew chapter 4, 23 to 25. Matthew chapter 4, 23 to 25. Babasahin ko po mula sa NIV. At ang sabi po dito ni Apostol Matthew, kung saan kinuha ang pangalan ng anak nila kay Ian, si Theo. Verse 23 to 25. Sabi po dito, Jesus went throughout Galilee, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom, and healing every disease and sickness among the people. News about him spread all over Syria, and the people brought to him all who were ill with various disease, those suffering severe pain, the demon-possessed, those having seizures, and the paralyzed. And he healed them. Large crowds from Galilee, the Decapolis, Jerusalem, Judea, and the region across the Jordan followed him. Makakapuna po tayo muli, mga kapatid. Salamat sa Diyos sa kanyang salita. Now, ito pong mensahe na to, for a very short period of time na nabigyan ako ng chance to study, ay there are many times na yung mga sermons ko ginagawa akong devotional. But this time, itong sermon na to ay actually mula sa devotional na sinulat ko para sa CBN Asia na sa tingin ko aangkop din sa atin sa umaga ito, sa ating tema, napapaloob sa ating tema. No, kung sa kahit mabilisan lang na nabasa sa verses 23 to 25, Matthew chapter 4 verses 23 to 25, anong dalawang bagay ang una mong maiisip? May mga binanggit siya dyan eh. Dalawang bagay. Yung isa ay ang iba-ibang mga lugar. Yung pangalawa ay iba-ibang mga karamdaman. Iba-ibang demographic at iba-ibang difficulties. Iba-ibang places at iba't ibang problems. Pansin niyo ba? Pansin niyo po. Maliban sa si Jesus ang bida, syempre. But there are many kinds of people from different places coming to Jesus with different problems. Nasa passage na binasa natin, nakikita natin how wide and deep the love of Jesus is for people. How wide because of kung saan naaabot ang kanyang pagmamahal, and how deep, meaning kahit na sino pa man at ano man ang pinagdadaanan niya, he cared for them. Now, Jesus' love for others, it knows no boundaries. Walang strip o wall o namamagitan o pwedeng mamagitan. When that lawyer na nagtanong kay Jesus Christ, and who is my neighbor? Dahil sa mga Hudyo na nireiterate ni Kuya Bok, para sa mga Hudyo, when we say neighbor, it's their own Jews. But because of sa maraming pangyayari, hindi nila alam kung sino sa loob ng Jews, o sino pa talaga na napapaloob, sinong kampi nila o hindi. And the best thing that Jesus did is to use an enemy as an example of the neighbor. And malinaw naman dun na when Jesus did that, what he was teaching is that hindi na napapaloob sa teritoryo, hindi na napapaloob sa kalahi, hindi na napapaloob sa mga Hudyo lamang ang neighbor mo. And this is another example of the love of Jesus that knows no boundaries.
And habang nare-realize natin dyan, let us remember na tinatawag tayo ni Jesus na gayahin o ipamuhay ang ganitong klaseng pag-ibig ni Jesus na dapat meron tayo. This sweet and marvelous love of Jesus that is being shown. Na pag sinabi kasi natin sweet and marvelous, sometimes colorful eh. Diba? And very peaceful and calm and sweet memories. Pero ditong love ni Jesus, it's very hard and complicated. Bakit ko nasabi? Unang-una dahil makikita natin dito that Jesus loved people. That's our first point. Jesus loved people from all different cultural and religious backgrounds. Different cultural, different religious backgrounds. Paano ko nasabi yan? Binanggit dito ni Jesus, ni Matthew, na Jesus was out there in Galilee, pero yung news about him spread throughout Syria. At maraming nagpuntahan ng mga taga-Syria. And sinabi din dito sa dulo, sa verse 25, large crowd from Galilee, from Decapolis. Decapolis means 10 cities. That's not exactly 10 cities na nandoon, pero maraming cities sa kabilang side ng Jordan na ngayon is Jordan. Sa kabilang side ng Jordan River sa panahon ngayon is Jordan. Ano? 10 cities beyond the Jordan River. And then yung the region across the Jordan followed him, sabi doon. So there are a lot of places na minention dito. Pero pag binanggit pa lang na Syria, yun na yun, lahat. Because Syria is a province of the Roman Empire. And part of Syria is Judea. Napapaloob ang what we refer to as Israel of Jesus' time is actually parte ng probinsya ng Syria. And napapaloob sila sa isang political leader which is called a legate or a legato. So parang silang Metro Manila. Ano? Syria is a province of the Roman Empire. Now, para magkaroon tayo ng good idea kung anong itsura ng Roman Empire, anong Syria, anong nasasakupan ng Syria, imagine this letter J as the Palestine or the place, the Palestine. At ito ang Israel na alam natin. Dito yung Judea, ito yung Galilee sa top. Ang probinsya ng Syria ng Roman Empire, ang sakop ng Syria na binanggit dyan, from the south, yung Sinai Peninsula hanggang sa Egypt, the northern part of Egypt ay sakop ng Syria. Pagpunta mo sa north, sakop nun ang Lebanon hanggang sa southern part ng Turkey. Pagpunta mo sa west, sakop ng Syria ang modern-day Jordan. So it's not just that little town or little region of Galilee and Judea na maliliit. But the whole Syria, the whole province of Syria, which is right now, is composed of at least 5 to 6 countries, heard of Jesus at pumunta sa lugar na yan kung saan nagtuturo si Jesus. Lahat ito, iba-iba ang kultura. Kahit syempre napapalob sila sa Roman Empire, pero hindi naman sila nag-start as Roman Empire lang. No? Marami yan pinanggalingan, marami yan pinanggalingan ng mga kultura at relihiyon. Marami ang pagkakaiba bilang mga iba-ibang mga cities, mga iba-ibang mga ethnic groups of people. The places mentioned here sa verse 25, kasama na rin yung mga Hudyo, di ba? Kasi sabi dyan, from Galilee, but even in Galilee, there are at least 2 to 3 places na wala masyadong sinagog. Kasi mas maraming mga Gentiles. Sinabi din dyan yung Decapolis, well, mostly mga Gentiles na yan kasi nasa Jordan na yan. Then yung Jerusalem at saka Judea, so mga Hudyo.
and the region across Jordan, which is right now Jordan nga, part ng Decapolis din. So, yung mga minention ng mga lugar na kung saan nanggaling yung mga tao, hindi na lang ito mga Hudyo. Kasama mga Hudyo, pero hindi na lang ito mga Hudyo. Iba't ibang klase na ng mga tao. They have different cultures, different backgrounds, different questions, different perspectives in life. Pero lahat sila, they were all attracted to Jesus. Now imagine sa panahon ngayon, ano? Sa panahon ngayon, is Jesus still attractive? Napapaisip lang din ako, no? Minsan niya, kapwa natin Kristiyano, parang ayaw na kay Kristo eh. Nag-claim ng Christ, pero I'm a Christian, pero parang ayaw naman mismo si Kristo. But imagine all these people, different kinds of people, lumapit kay Jesus. And Jesus did not reject them. This is extra special sa Gospel ni Matthew. Bakit, mga kapatid? Kasi itong sinulat ni Matthew in all its 28 chapters. Si Luke pala yung 24. Mapapansin mo kung gaano ka-Jewish ang pagkakasulat niya. Ang dami niyang Old Testament references. As in quotations, direct quotations. At hindi siya tinitake for granted niya maglagay ng mga feasts na hindi pamilyar ang mga ibang hindi mga Hudyo. So, many Christians, and rightfully so, think that Matthew is writing for the Jews. And meron ding hint dito sa Matthew na ang umpisa talaga ng ministry ni Jesus ay para sa mga Hudyo. And there's even a story here na si Jesus ay kumakain at merong isang Gentile na babae na gusto mo siyang humihingi ng tulong kay Jesus. At nagbigay ng talinghaga si Jesus na ang ibig sabihin ay hindi pa nararapat na siya ay tumulong. Pero sabi ng sumagot ng maayos ang babae that convinced Jesus of his or her faith. And Jesus blessed that woman. Nasa Matthew 18 yata yun. So there's a flavor, may flavor itong Matthew na para ito sa mga Hudyo. Nagbabasa dapat ito ay mga Hudyo. At least in his time. Sa atin ngayon, tayo naman na nagbabasa ito. Pero in his time, he wrote this for the Jews. So pag pinansin natin itong mga ganitong mga simpleng detalye na ang mga binabanggit ay hindi mga Hudyo, at sinasama ang hindi mga Hudyo, we must take extra attention dito. Dahil ibig sabihin, this is radical teaching. This is extraordinary, unexpected teaching of Matthew telling us that Jesus cares even for the people outside Israel. There are Syrians all over, Gentiles all over, people from modern-day Lebanon, modern-day Syria, modern-day Jordan, modern-day Turkey, and modern-day Egypt. And Jesus did not reject them. Lahat sila tanggap na marinig ang kanyang mensahe at mapagaling ng kanyang paglilingkod. They were welcome to hear His message and to be healed by His ministry. Na mga kapatid, imagine yung hirap, yung mga challenges sa paglilingkod to be in a ministry na ganito. Crowd management, crowd control, the logistics, yung mga tao na nasa mga nagsiserve sa government like si Auntie Lorna at si Kuya Anton, alam nila kung gaano kahirap mag-manage ng mga tao na nangangailangan at pupunta doon dahil may pangangailangan.
Ganyan na ganyan ang mga taong pumunta sa paglilingkod ni Jesus. And Jesus did not blink an eye and turn around and sabihin na lang, nako, hindi naman kayong ano ko eh, target ko eh. Nagtuturo lang ako para sa mga disciples ko, ba't pa kayo dumating? Hindi ko naman pinamamalita. Ba't kayo nandito? Ba't nyo pinagkalat? No? Jesus did not say those things. He healed them all. He ministered to them all. And He taught the gospel of the kingdom to them all. Andyan pa yung bigger challenge na makikipag-relate ka sa mga tao na iba't iba ang pananaw sa buhay, na iba-iba ang mga backgrounds, kultura at relihiyon. Diba? Sa atin ngayon, hindi lang natin gusto yung paboritong tugtog, ayaw na natin. No? Hindi lang natin gusto yung hindi na magkapareho ng preferences, ayaw na natin. But Jesus related with people who have different views, different backgrounds, foreigners. And mabigat ito dahil ang mga Hudyo hindi nila gawain yun. And Jesus showed that His love knows no boundaries. Siguro makaka-relate pa tayo, hindi kay Jesus, kundi sa mga disipulo niya, ng pagpanahon na kainan na, sasabihin nila, Jesus, pauwiin mo na itong mga to. Wala tayong pangpakain eh. Naiintindihan kaya namin, nakakaawa talaga sila, Jesus, kaya pauwi na natin sila para makabili sila ng mga pagkain doon sa kung saan man on the way home. At huwag natin masyadong i-condemn ng mga disipulo dahil huwag natin kalimutan na may hirap lang ang mga disipulo ni Jesus. Si Matthew lang yata ang pinakamayaman kung hindi niya binalik yung mga nakurap niyang pera. Pero I think Matthew have repented and enough, hindi rin ganun kayaman. Ano? He was a tax collector. Si Matthew na nagsulat nito. So, I think it's understandable yung hirap, ano? But still, Jesus loved them. Jesus preached the gospel to them by words and by work, with the message and with His ministry. He let them hear and let them be healed. Jesus did everything He could to proclaim the gospel of the kingdom to all kinds of people. Para sa mga nag-a-attend na equipping sessions, nadaanan natin itong isang passage na ito. Proclaiming the gospel of the kingdom. And this is what Jesus did. Pangalawa, more than just yung mga places and cultures and backgrounds sa pinanggalingan nila, Jesus loved people in all their difficulties and diseases or / demon possessionness, yung pagiging spiritually oppressed ng mga tao. I'm sure na nung sinulat ito ni Matthew, itong sinabi niya sa verse 24 na various diseases, suffering, severe pain, demon-possessed, having seizures, and the paralyzed. But these are the popular na mga sakit sa panahon nila. Pero I'm sure marami pang iba na sinabi niya ni Matthew, various diseases na hindi na pangalanan dito. Ang dami siguro sakit pa. Unnamed difficulties, unnamed diseases na pinagaling ni Jesus. Yung ministry ni Jesus ay isang testimonya na dumating na ang paghahari ng Diyos, the reign of God, at yung pagpapagaling niya ng mga sakit, pagpapawi ng kanilang paghihirap ay kasama sa pagpaparanas ni Jesus ng paghahari ng Diyos. Now, this is important dahil sabi nga ni R.T. France, ang isa sa mga commentaries na binasa ko for this, sabi niya, hindi dapat makaligtaan na kapag binanggit yung kingdom
It's not more of a place, but it's more of a verb or yung paghahari ng Diyos. So pag sinabi natin Kingdom of God, we must think of it as an active na paghahari ng Diyos. So kapag naghahari ang Diyos, ito ang nararanasan ng mga tao. And that's why when Jesus proclaimed the gospel of God, he must also demonstrate how it is when God is reigning. If he is among them, what kind of life ang nararanasan ng mga tao? And at that moment, freedom from sickness, attention, care, presence ang kanilang naranasan in the kingdom of God. This tells us, mga kapatid, sinasabi nito sa atin na si Jesus ay hindi lamang interesado sa kung sino mga tao ang pwede pang maabot. Siya rin ay interesado sa kung gaano karami pang mga tao at kung paano ang mga tao ay maibalik ang kanilang kagalingan, maibalik ang kanilang kalusugan at kapayapaan sa buhay. It tells us that Jesus was not only invested in how many kinds of people can be reached, he was also invested in how people can be restored from their hardships. Now it tells us a lot about how we should do ministry. We evangelicals, so influenced by the Western culture, have dichotomized our ministry from spiritual versus yung mga sakit-sakit sa buhay, problema. We think that our relationship with God and following Jesus only involves, hindi ko nga alam kung ano ibig sabihin natin ng spiritual without the things that we do in life. But para kay Jesus, wala naman tong dichotomy. Walang divide between emotional sickness and spiritual disease. In fact, wala namang spiritual disease na binimension sa Bible. Wala namang spiritual something na mailalaban natin sa araw-araw nating nararanasan. Ang spiritual lang siguro, the closest that I can point to is yung demon possession. That's, well, spiritual. Diba? And when we look at Jesus' ministry, part of his preaching is caring for the poor, healing the sick, loving the lost. And he knows no boundaries, no places, no problems can stop him from loving people. Now, gaano ito kahalaga? Para nagsiset lang naman ng background. Ito, para nagsasummarize lang naman si Matthew. Let's look at more context dito. Itong verse 23 to 25, kakatapos lang ito ng story ng pagtatawag ni Jesus ng kanyang unang mga disipulo who also became his closest disciples. Kung bukas ang inyong mga Bible, tignan nyo lang yung verse 18 to 23. Ang kwento na yan ay yung pagtatawag ni Jesus kay Pedro at sa kanyang kapatid, si Andrew, at yung dalawa pa magkapatid, si James at si John. At that moment, sumunod sa kanya ang mga disipulo. Yan. At ang sumunod na story ay itong pinag-aaralan natin ngayon. Giving us a glimpse of how Jesus taught his disciples of the most basic teachings in the kingdom of God. Di ba yung mga basic, yun yung mga mahalaga? Yun yung mga foundational teachings. And for James, John, Peter, and Andrew, the first teaching that they realized, they experience firsthand, practicum, is the proclaiming of the gospel of Kingdom of God
with a sermon and with a service to the people. Also, right after this story, chapter 5, mababasa natin dyan yung Sermon on the Mount. Diba? Yung mahaba-habang compiled sermons naman talaga, hindi isang sermon, where Matthew was telling us that itong crowd na to na present, verse 1, sabi doon, chapter 5, verse 1, when he saw the crowds, anong crowds? Well, yung binanggit dito sa chapter 4 na binasa natin, he went up on the mountainside and sat down. His disciples came to him and he began to teach them. So nagturo siya sa kanyang mga disipulo at nakikinig ang lahat ng mga crowds. And let's not forget na itong mga crowds na to, sumunod din kay Jesus sa dulo ng binasa natin kanina sa chapter 4. So what the disciples heard, these people heard. Ibig sabihin, lahat na itong mga crowd na to ay nakaranas din ng pagtuturo ni Jesus sa anumang mga mahalaga pa mga teachings na sinulat dito sa Matthew chapter 5 to 7, regardless kung ano man sila, paano man sila nag-respond. These kinds of people were ministered by Jesus extensively regardless of how they responded afterwards. Ano pa man yung pinanggalingan nila o after nila mapakinggan si Jesus, paano man sila nag-respond, naranasan nila ang pagtuturo, ang paglilingkod, ang pagtulong, pagpapagaling, ang pakikisama sa pagmamahal ni Jesus sa kanila, 100%. Full. Walang, hindi natin yan member, bawasan natin. Hindi natin yung kaori. Saka na natin sila pansinin. These people experienced the love of Jesus, sweet and wonderful or marvelous, in a very complete way. Napakain na sila, napagaling na sila. Narinig pa nila first hand si Jesus. Magturo at nakasama nila. So mga kapatid, as a reflection, I think we need to remember this in our hearts and apply this in our lives, that the love of Jesus compels us to love people with different backgrounds. Na mahalin ang mga tao kahit sino pa sila, kahit saan pa sila nanggaling, kahit iglesia ni Cristo, kahit ng dating daan, kahit mga Katoliko, kahit mga ano pa man, kahit mga Chino, kahit mga Palestino. Hirap, no? But it's the love of Jesus. It's sweet and marvelous, supposed to be. Pangalawa, the love of Jesus compels us to love people with difficulties and diseases or / depression and despair. This is what we are called to do when we proclaim the kingdom of God. Hindi lang kasama yung pagpipreach, kasama din yung pagtulong. Especially now na ang dami may sakit. Especially na ang daming dumadaan ng problema, in our difficulties, in our diseases, in our depression, in our despair, sa mga kabigatan, ano, how are we extending this love of Jesus to others? Are we part of this movement of Jesus? And then, syempre, lastly, the love of Jesus compels us to love people regardless of how they will respond to Jesus or how they will respond to us. Kasi, itong mga tao to, sa totoo lang, hindi lahat to susunod kay Jesus. I bet 90% dito tumalikod din nung nakuha nila yung gusto nila
Tapos nagpasalamat sila, pero nung napakinggan na nila lahat ng teachings ni Jesus Christ hanggang sa chapter 7 ng Matthew, ano? Tapos sabi ni Jesus sa dulo ng chapter 7 na, sabi niya sa dulo ng chapter 7, ang ending ng kanyang sermons, sabi niya, therefore, anyone who hears these words of mine and puts them into practice, ano? So sabi niya, lahat na nakakarinig nito at gagawin talaga, ay wise man who builds his house upon the rock. Pero yung hindi, ay foolish man who builds their houses on the sand. Siyempre, hindi lahat sumunod. Hindi lahat kinaya yung ganitong teachings. Still, Jesus loved them. Still, Jesus ministered to them. So, still, Jesus taught us to love our enemies and to love all kinds of people and to love even those we don't disagree with. So, kung hindi man sila manampalataya kay Jesus, ayaw man nila kay Jesus, ayaw man nila sa pag-abot natin sa kanila with the gospel, the message of God, we will continue to love them. Tsaka, hindi dapat yung pagtulong ay para lang sa mga mako-convert. Ano? We help not because we want to convert people. We help because it's supposed to be our nature to love and to help people. Now to end this message, gusto ko nalang basahin yung bahagi ng Devo na pinagunang ko ng preaching na to. It's written in Tagalog, so babasahin ko nalang po. Sabi ko doon, hindi lang lawak at dami ng naaabot ni Jesus ang magandang makita natin dito sa binasa natin. Pati na rin dapat ang pagbigay niya ng atensyon sa mga may karamdaman at may kabigatan o pagbigay niya ng atensyon sa mga karamdaman at kabigatan ng mga tao. He didn't preach the good news merely by speaking but also by serving. Pinaranas niya kung ano ang ibig sabihin kapag ang Diyos ang nagahari. There's hope and healing, joy and justice, care and compassion. Nakakapakinig ang mga tao at napapakinggan din naman ang mga hiling nila. Sa mabuting balita ni Jesus, may pagpansin sa mga dating pinapabayaan at may pagpasan ng kanilang mga kabigatan. Nakaka-encourage ang pagmamahal ni Jesus para sa iba't ibang klase ng mga tao. At nakaka-inspire ang paglilingkod niya para sa kanilang buong pagkatao. Material, physical, emotional, mental, spiritual na pangailangan. Let's pray. Father, we thank you for your love. Thank you for continuously teaching us and encouraging us to be like Jesus in His compassion, in His justice, in His mercy, and His love for others. May we continue to be transformed like Him. This we pray in the name of Jesus. Amen.